Kuya, nalaya naman yung bulak ni Kuya Drio. Ako sa ning misbisan. Kani oh, mahal ra ba kayo ning bulaka ni? Kuya kay Gyuta. Grand night. Kuya, may mga bulaka. Uy, Kuy, naman ka kaya, Kuy! Yung bulak nang ka. Naman ka kaya? Namisbis ko sa mga bulak ni mo Drio. Kuha din ang bulak. Kalula mo na. Ay, Lula, di ay. Kuy, ano na? Bisbisi yung bulak ka. Kaya di mo ito mga tagukwarta si Lula. Yan ako. Mabuto na tumabuhi ni bago taman lakaw. Nga, patugay pa po na lang. Wala akong ganang nagkuano, nagdaon-daon. Tara na lang, oy, manlakaw na ta. Hindi na, kaya matupad ang tindan. Ayaw pa biyak to. Ang ulo, oy. Basta koy, akong paliton ko. Kaya katong pulburon ha. Layo ba tindahan rin, kuya? Napaunahan. Hala, Kuy. Dila din na po sila jib-jib. Wala na ako din siya, Jim. Uy, nakulisan mo dali, uy. Uy, Jim, diya tayo ng balay. Sulog din na rin. Ay, masunod mo. Sige, kaya kami ang punggawa ni Papa dali. Uy, sunod daw ta, Kuy. Kuya, Diba, ito naman ang jib-jib. Uy, dali. Sunod. Grabe, datuan mo jib, Uy. Ito mo, snap. Na? Sige. At nandito ta. Dali. Napunta is na, Kuy. Asa man may jib? Likod mo na, likod niya. Kami? Uy, balik ka. Ulit ako yung bukos na ka. wah, seryoso ka, Jim. Malibre ka, isna. Watahan eh, may nabibi. Chicharonan. Ha? Ditsunan? Chicharonan ba? Basig. Dalo ka ano, baka ako nun. Cuy, hilong na di ako para makisnap ta. Relax mo di ako eh. Magkuha sa snap. Ay, nasak eh. Ila-ila sa Papa. Nasa muli ko no. Bukan? Jim, nung saan yung papa na mo, lagi ng iro. Nakan, makuha pang inana ko eh. Na-stroke mo na sinangon. Unsa? Gibastro? I-stroke ba ka ng paralyzed ngon? Hello, Col. Hello. Wala. Kuyawas, yung papa ko, mura lagi nagsimigatron sa transformer. Uy, pang inana ko eh. Masing, anong snack, anon. Uy, ayaw, awayaw si jib-jib. Huwag yung papa ko, dito tapos na kundo. Dahil lang mo aki, magkuha sa snack. Eh, nang balik ako. Sige, Jeb. Coke lang ang mga Jeb, ha? Uy, tanawa ang tapad sa iyang papa ko, Isa na nga, ya. Bidaw? Wala na ibang. Wala, dagan siguro nagkwarta, kuya, baki. Retired biya na siya, no? Ha? Utsay retired ko, Retired, good ka nang nag-graduate ba? Kasing gana na ba na sa una? Ay, masingganir ka lang sa sundalo ka ng anak. Anak? Anak. Pero ang nakapait, kuya, pag naas sila'y misyon, sa kusina, padulong. Ay, mao din na stroke kay ulit kayo pagkaon. Oo, nga ang paborita pang ginaanan niya, kuya, kanang humba nga giprito. Kuya na si dagagyaw-yaw ko, tanaw na rin yung bag dagan bagsulod. Tara, kuya, pagtagkantang mapalit ang anak. Uy! Uy! Ay, pigsaba! Ay, pigsaba, batay! Ay, pigsaba ba? Pigsaba niya ba? Uy, sabar ako dyan tayo, yung kamot, ikaw. Ay, no. Nung amli mo ng pangi, Papa. Patay, kuwatan. Patay na huwag ka na yun, no? Nakoy! Dala ng pitakot yung papa ko yun. Ano? Hindi mo na ko yung mga. Ay, hindi ko mag-amdagan yun.